Stress dahil walang pera. Malayo pang sahod. Huwag nang isa-sama dyan sa video mo. Mamaya may sabihin ka, wala kang pera eh. Yung bolt mo naman doon eh, nakamanghay. Kablado. Pagod ba? Dapat may ano eh. May mic eh, para Krok-krok. tunog eh. Papatunogin yung itlog mo. Tingnan ko, hindi pumitik yan. Mataas lang yung Bukan tu bola lajar nak kena buru, nak kena mengal kena ya. Bakit ako bisa-bisa mo? Bukan ada yang kena buru, bola lajar nak. Hey, muni ah. Soalnya mau kencang kita. oh, next. Mix daw. So, halo-halo. Iba-ibang discard. Ay, sumobra. Kalako pa. Dito pa naman ako nung pinalagot ako. Naano ako nun? Binangungot. Saan? Di ba pinalagutom ako? Kinagabihan, binangungot ako. Napasarap ang tulog. Dapat tulog mo. Sinakal daw ako eh. Sabi ko, pinalagutom ako na, sinakal mo. Mataas. Mababa sana, mas Kamo. marami. Oo. Yan na. Saya. Pasosyal-sosyal pa. Tanggalin mo yung putulin. Oh, bos. Ini tak-takkan mah. Matigas yung neck mo. Ano, nagtudo na yung kalabaw ba pag ano, tumatanda na. Pag ganun, malakas na yung kalabaw na ano, lumaki na liig. Bulugan. Bulugan. Ang pagod nito. Dito pa. Kata-kata ng mga biyak yan. Mataas yung ano. Mataas yung kamana. Thank you. Ali, mas.
Siya. Habang yun. Kami lang nakita mo pa, ikaw hindi. Asan yung cellphone ko? Maya-maya, mamudi-mudi na rin yung cellphone ko. Magagalit din ako, hindi ko yung kausapin 3 araw. Tapos isin mo kay Ronnie na. Ayan. Nick Boot. Ha? Pimutan na. Ha? Eh, malas saya kaya rin. Hmm. Bakit? Tama. Wala na. Yes. Wait, wait, wait. Ay, ito. Apa gawe? Nasa gawe para. Ah, malambot. Wala. Ayaw. Malambot yung... Kapaw.